Let's open our Bible in the book of Numbers, chapter 11. Numbers, chapter 11, verse 1 and 3. Susurkat natin, ano ha? Numbers, chapter 11, verse 1 and 3. And when the people complained, it displeased the Lord, and the Lord heard it, and His anger, sabi niya, and His anger was kindled, and the fire of the Lord burned among them, and consumed them that were in the uttermost part of the camp. And the people cried unto Moses. When Moses prayed unto the Lord, the fire was quenched. And he called the name of the place Tabera. Ang kahulugan ng Tabera, umaapoy o burning. Because the fire of the Lord burned among them. Okay, mag-pray po muna tayo bago tayo magpapatuloy. Dakilang Ama, salamat sapagkat nandito na naman po kami muli upang makadapo, upang palad kayo at maka-fellowship po namin ang isa't isa. At ngayon pong gabi, bigyan niyo po ng wisdom ang inyong lingkod, kakayahan kung paano mangaral. Holy Spirit, lead me into victory. Give me wisdom how to preach with love and fluent words. And all these things we asking you in Christ name I pray. Amen. Ang title po ng message ngayon pong gabi, Grumbling Against the Lord. Sabi niya dito, and when the people complain. Pag sinabing grumbling and complain, the same meaning po yan. Ano? Nang mag-complain o magreklamo ang mga Israelites, hindi natuwa ang Diyos. Narinig ng Diyos ang kanilang complain. Dahil hindi natuwa ang Diyos sa kanila, nagalit ang Diyos sa kanila ng todo. Ang galit na pinatunayan ng Diyos sa kanila, nagpadala ang Panginoon ng apoy para umapoy sa palibot ng kampo kung saan nakatira yung mga Israelites. Siyempre, dahil apoy, mainit yan. Then ay sa verse number 2, and the people cried unto Moses. Ibig sabihin, humingi sila ng tulong kay Moses para si Moses makipag-usap sa Diyos. Nagpray po si Moses. When Moses prayed unto the Lord, the fire was quenched. Ibig sabihin, nang magpray po si Moses para sa apoy, yung apoy ay namatay. Hindi na umapoy. And then, verse 3, and he called the name of that place, ano, Tabera, meaning burning, because the fire of the Lord burnt among them. Yan ho ang kahinatnan ng mga taong reklamador. Naintindihan niyo ho? Nakapakinig po ako ng mensahe ng isang pastor na may edad na, almost 70 na. Focus sa mensahe niya. Meron po siyang message na tumatak sa aking puso. Ano? Sabi ng message, Tagalogin ko na lang, huwag mong babaliwalain ang mahalaga sa Diyos. Baka mababaliwala ka sa Kanya. Hindi niya ha? Tumatak po yan sa isip ko yan. So, pag sinabing grumbling, Yan po yung ginawa o is what the Israelites did in the desert. Yan po yung ginawa nila doon sa disyerto. Nakaranas po sila ng gutom. They were starving, thirsty, nagutom, nauhaw, at hindi naging matino ang kanilang isip. Alam niyo po ba, pagka ang isip mo hindi matino, maging sa mga lalabas sa bibig mo, hindi na maganda. Hindi niya mad that God hath drug. Ibig sabihin, dahil sa kanilang pagiging reklamador, kinaladkad sila ng Panginoon doon sa desert para mamatay. Madaming namatay doon. Kaya ang kahulugan ng grumbling o grumble means murmur, mutter with discontent. Ang ibig sabihin niyan is growling against God. Yung bubulong-bulong ka o uungol-ungol ka. Naranasan yung bubulong-bulong? Okay. Yan po ang ibig sabihin ng grumbling. Bubulong-bulong laban sa Diyos. Okay. Ano po ang sanhi ng kanilang pagiging reklamador? Nakaranas sila ng gutom. Nauhaw. Ano ho? Ito yung ginawa nila. Ano ho? Okay. Point number one. Ano ho? Grumbling against God. Ito ho ang number one. They have a grumbling heart. Meron po silang pusong mapagreklamo. Yung pagiging reklamador sa kanila ay lantad na. Hindi na ito naitatago. Verse 1, tingnan nyo ho. And when the people complain, it displeased the Lord. And the Lord heard it, and His anger was kindled. And the fire of the Lord burned among them. Ibig sabihin, lantad na ho ang kanilang pagiging reklamador. Alam niyo po, kapag ang isang Kristyano reklamador, maging sa action niya, makikita mo kung anong action niya. Amen? They have an offended heart, complain. Nadali silang matisod, kaya nagko-complain po sila. Ito ang kanilang complain. Ano? Verse 4 and 5. Tignan nyo. And the mixed multitude that was among them fell a lasting. Okay? And the children of Israel also wept against. Ibig sabihin, nagreklamo sila. Ano, ha? Who shall give us flesh to eat? Sino bang magbibigay sa atin ng karne para makakain? Yan ang kanilang reklamo. Ano? Verse 5. We remember the fish. Naalala namin yung mga isda, which we did eat in Egypt freely. Naalala namin yung isda na kinain namin sa bansang Egypt. Libre pa. The cucumbers. Di ba pipino? Tama ba ito? Pipino? Okay. And the melons. Pwedeng watermelons. Ano? Pwedeng melons. Ano? And the leeks. And the onions. And garlics. Oh, kita nyo din. Yan po ang kinakain nila doon sa Egypt. Ano? So, ibig sabihin, mga kapatid, nagreklamo sila. They have an offended heart, complain. They have a lustful heart, complain. Buti pang magandang buhay natin sa Egypt, inalis tayo dito. Yan. Ibig sabihin, murmuring and grumbling is a sign of an ungrateful heart. Pag ikaw ay reklamador, tanda ito na hindi ka marunong magpasalamat. Na hindi rin yung update? Oh. Di ba? Yan ang kadalasan nangyayari sa buhay ng isang Kristiyano pag ang puso niya ay hindi na maitago ang pagiging reklamador, matapang na hiya niya. Kaya kapatid, ito yung mga tao na ito, kalahi pa ng Panginoong Hesus, pero ganun pa ang kanilang inuugali. As believers, kapatid, gaya ng quotation na narinig ko sa isang pastor, tama naman yun eh. Pag ikaw ay hindi mo pinapabayaan ang mahalaga sa Diyos, never kanyang pababayaan. Naintindihan niyo ho? Naalala ko po yung number 1 na sinabi niya. Ang mahalaga sa Diyos, sabi niya, yung kanyang church. Naintindihan niyo ho? Ang mahalaga sa Diyos, sabi niya, ang kanyang salita. Pag hindi mo pinapabayaan na, natuwa-tuwa siya. Kapatid, correct me if I'm wrong. Madalang na lang sa mga young people na nagbabasa ng Biblia. More on sila sa Facebook. Pangalawa, yung mahalaga sa Diyos, ano? Kanyang church. Pangalawa, yung kanyang salita. Pangatlo, mga lost soul, mga kaluluwa. Pag naging so much busy tayo sa ating trabaho, sa ating pag-aaral, nababalay wala ang lost soul, paalalahanan ka ng Panginoon. Okay. Number 3, mahalaga sa paningin ng Diyos ang pastor. Salamat. Ako'y nakaramdam ng pagmamahal mula sa inyo ng linggo. Ang number 1 na na-please nyo ang Diyos. Naintindihan niyo, ha? Okay. Yan po, kapatid, ang nangyari. Ano ha? Lantaran na ang pagiging reklamador ng mga Hudyo. Ano ho? Biro mo, hindi na sila nahihiyang mag-complain. Uh-huh. Number 2, grumbling against God. Their complaint and hinder God's instruction. Yung kanilang pagreklamo, kapatid, ay naging hadlang sa turo ng Diyos sa kanila. Para bang kapag ang anak mo nagrereklamo, meron siyang reklamo, against you. Pag meron kang gustong ituro sa kanya, hindi niya pakinggan yan kasi may reklamo na. Amen? Ganyan din po itong mga tao na to. Ano? Dahil meron silang reklamo, hindi na sila nakikinig sa Diyos. Amen? Okay. Psalms 73 o 77 verse 3. Babalik po tayo sa Numbers. Puntahan muna natin ang Psalms chapter 77. Okay, Psalms chapter 77 verse 3. Sabi niya, I remember God and was troubled. I complained. Nagreklamo din pala si David, Naalala ko ang Diyos, ako'y namroblema. I complained. My spirit was overwhelmed. Selah. Amen? So, anong makikita po natin dito? Na si David, mga kapatid, si David, nagreklamo din. Ang kadalasan, kapatid, na reklamo ng mga tao nung panahon ng mga Hudyo, o dito sa chapter ng Numbers, chapter 9, hindi na sila nakinig sa Diyos. Ito ho. Dahil hindi sila nakinig sa Diyos, Anong nangyari? Ano? God sent to them through trials so that they may learn. Kumbaga kapatid, nagsugo ang Panginoon ng apoy, para lang turuan sila. Na hindi din ha. Remember, sa buhay natin, merong pangyayari sa buhay natin na ayaw nating tanggapin kung minsan. Pero yun pala ang lesson. Amen? Naintindihan ho? Yun pala yung nais ipabatid ng Diyos sa iyo. Yun po yan. Pag hindi mo inaccept yan, never kang matututo. Hello, nandiyan po ba kayo? Okay. Ibig sabihin mga kapatid, murmuring and complaining negates. Pag sinabing negates, binabaliwala. Ha? Negates the lesson. Yung pagrereklamo, sabi niya, at pag-murmuring, pabulong-bulong, kapatid, mababaliwala yung aral na nais ng Diyos ituro sa iyo. Amen? Hindi rin niya. So makikita po natin, kapatid, ang nangyari, kapatid, saan kami kukuha ng pagkain? Hmm? Saan? Ang reklamo ho nila, kapatid, eh. Alam niyo po, kapatid, eto ho yan. Alam niyo po bang isa sa mga pagdating sa salitang mahalaga, maraming mahalagang bagay sa Diyos. Hindi din ha. Hindi lamang yung apat kanina. Ang araw ng linggo, isa sa mahalagang bagay yan sa Diyos. Pag binaliwala mo, babaliwalain ka rin sa needs mo. Kasi ang katwiran, hindi mo na ako magsisimba, maghahanap muna ako ng makakain namin. Hindi ka na nagtitiwala yan sa Diyos. Hindi rin ha. Ang nagtitiwala sa Diyos, uunahin niya muna ang Panginoon bago yung paghahanap ng pagkain. Ano ho, kapatid? So, sa madalit salita, mga kapatid, ano ho? Ito yung reklamo nila. Murmuring and complaining negates the lesson. May aral na hatid yung apoy sa kanila eh. Pero binabaliwala ho nila yun. Amen? Kapatid, anuman nang nangyayari sa atin, may magandang aral yan. We need to accept that. Mapait man, mapaklaman, hindi man maganda sa paningin natin, lagi natin tatandaan ano kaya ang lesson ng nais ng Diyos dito sa nangyari sa buhay natin. Amen? Ang nais lang ng Diyos sa inyo, magpakumbaba natin. Ano, magpakumbaba tayo. Number 3, grumbling against God. Their complaining brings trouble. Ito yung problema, ano? Verse 1 pa rin, ano? Tingnan niya, ha? And when the people complained, it displeased the Lord. And the Lord heard it, and His anger was kindled, and the fire of the Lord burnt among them, and consumed them that were in the uttermost part of the camp. Verse 10. Then Moses heard the people wept. Pag sinabing wept na tinutukoy dyan, complain. When Moses, sabi niya, then Moses heard the people complain throughout their families, every man in the door of his tent. Ano nangyari? The anger of the Lord was kindled greatly. Tindi, ano ko? Moses also was displeased. Biro mo, pinadalan sila ng karne. Pugo, pugo. Hindi lamang karne, tinapay. Nagreklamo pa. Di ba ang sabi na, saan tayo kukuha ng pagkain? Sino magbibigay sa atin ng karne para makakain? Tatandaan nyo, saan ka man dadalhin ng Diyos, ipoprovide niya ang needs mo. Susunod ka lang. Naintindihan niyo? Yan po ang payo ng isang taong mas may edad sa akin. Bago pala ako pastor noon, medyo hirap sa pangangailangan, no? Nung nasa high school pa tayo. Sabi niya sa akin, patay na ho yung matandang pastor na yun, taga Olongapo City, Barreto, United Baptist Church, ang kanyang nakawa. Ed, sabi niya sa akin, saan ka man dadalhin ng Diyos, pakakainin ka niya. Tumatakbo sa isip ko yun. Hindi na. Okay. Matanda ng pastor yun. Ed, sabi niya, saan ka man dadalhin ng Diyos, pakakainin ka niya. Yan ang nangyari nito. Pinaranas ng Panginoon na dumaan sila sa wilderness para makaranas ng gutom, uhaw, para ala silang pwedeng hingan ng tulong kundi ang Diyos. Hindi niyo, kapatid? Saan ka nga naman ihingi ng tulong doon? Ala ka namang kapitbahay, ala namang kapitbayan, ala namang kapitana. Minsan sa buhay natin ganyan. Lahat ng mga taong sumusuporta sa iyo, nagmamahal sa iyo, para bang hindi ka na mahal. Parang nag-iisa ka na lang. Feeling nag-iisa ka. Parang ala nang gustong tumulong. Alam niyo po ba kung bakit pinaparanas ng Diyos sa iyo yan? Para sa kanya ka lang hihingi ng tulong. Yan ang naranasan po nila. Kaya sila dinala sa wilderness eh. Amen? Na wala naman sila pwedeng hinga ng tulong kundi ang Diyos lang. Imbes na magpakumbaba, humingi ng tulong sa Diyos, reklamo ang narinig ng Diyos. Members, gaano mang katindi ng pagsubok at problema, sana walang lalabas sa bibig natin na nagre-reklamo pa. Amen? Dahil pag nagreklamo ka, sabi niya po dito, displease the Lord. Amen? Tatandaan natin, gaano mang katindi ng pagsubok at problema, pagdating sa Diyos, may solusyon. Amen? Naintindihan niya, ha? Huwag ka lang mag-complain. Best na mag-complain ka, lumuhod ka sa Diyos. Amen? Mahirap magreklamo sa Diyos eh. Tingnan po ninyo nangyari kay Moses sa mga Israelite. Nagalit ng Panginoon ng sobra, nagalit din ang lingkod ng Diyos. Saan pa sila huhingi ng tulong? Amen? Naintindihan niyo ako, kapatid? Sabi ng Panginoon, hindi ko ba kayo kayang bitbitin? Mabigat ba kayo sa akin? Ngayon sabi ng Panginoon eh. Nagrereklamo ba kayo? Hindi ko ba kayo kayang pakainin? Mabigat ba kayo sa akin? Amen? Yan ang wag na wag nating sasabihin sa Diyos. Yung, sinong magbibigay sa amin ng karne para makakain? Yan ang kanila sinabi. Oh. Sagot ng Panginoon, hindi ko pa kayo kayang alagaan? Hindi ko pa kayo kayang pakainin? Bakit kayo nagrereklamo? Yan ang kadalasan lumalabas sa bibig ng tao, lalo na sa loob ng bahay. Amen? Members, pag nakakaranas po kayo ng kasalatan, don't complain. Lumuhod ka lang. Amen? Lumuhod ka lang. Doon kung saan ka nakahiga, doon ka lumuhod. Amen? Pray ka. Pag ikaw ay nag-pray, naririnig ka niya. Kung ang pagrereklamo mo, naririnig niya, how much more yung prayer mo? Amen? Nandiyan po ba kayo, kapatid? Huh? Kaya kapatid, tanda natin, complaining brings troubles. Lagi nyo pong tatandaan yan. Pag nagrereklamo ka, parating may dulot ng hindi maganda. Amen? Complaining adds, dagdag ha? Complaining adds to the burden of life. Ibig sabihin, ang pagrereklamo nadadagdagan ng pahirap sa buhay. Amen? O di kaya, complaining adds more doubt to the good plan of God. What I'm saying is this. Pag ikaw ang nagrereklamo, dagdag po yung pagdududa sa magandang plano ng Diyos sa buhay mo. Amen? Alam niyo po ba yung pagrereklamo? Yung blessing na ho-hold. Di ba? Parati kong preaching sa inyo. Ang pangako lang ng Panginoon, makakamtan nila yung promised land. 3 days, di ba? 3 days lang. Eh dahil sa nagreklamo, sumusuway sa Diyos, naging 40 days. Pagkatapos, hindi sila tumitigil sa kakareklamo, yung 40 days naging 40 years. Katagal. Alam niyo po ba, ang isa sa number 1, no? Isa na kinasosoklaman ng Diyos na gawin ng believer o ng mga Israelites. Yung bagay na yon na kinasosoklaman ng Diyos na gawin ng tao ay yung pagiging reklamador. Totoo yan. Amen? Huwag tayong magtampo sa Diyos. Amen? Ito ang nangyari. Ano ha? Okay. Nandiyan pa po ba tayo? Number 4. Grumbling against God o bubulong-bulong laban sa Diyos. Number 4. Their complaint. Kaya complaining breeds of light, of lies. What I'm saying is this. Ang kanilang pagrereklamo nagbunga ng kasinungalingan. Tingnan niyo ang kanilang pagsisinungaling. Verse 6. But now our soul is dried away. Sabi nila, yung aming buhay, ano na? Tuyo na. Dry kami ngayon. Yan sabi nila, there is nothing at all. Wala na kami. Beside this manna before our eyes. Walang-wala na kami. Pero meron pa silang tinapay. Eh di nagsisinungaling. Amen? Kapatid, huwag magsinungaling. Lalo na sa pera. Alam ng Diyos kung nagsisinungaling ka dahil sa pera. Amen? Naiintindihan niyo ako rin. These people, they said, our soul was dragged away. Ang mga taong ito, sinabi nila, ang aming buhay tuyo. Pero meron silang mana. Kung pag-aaralan natin ang mana, tinapay na ubod ng sarap. Ha? Masarap po ito. Ha? Biro mo, sabihin nilang tuyo sila, walang-wala sila, samantalang meron silang tinapay na pwedeng kainin. Pag sinabi mo kasing walang-wala, tuyong-tuyo ka, ni tinapay, wala. Amen? Malugod ba ang Diyos dyan? Kaya nga ang feedback ng Panginoon sa kanila, hindi ko ba kayo kayang pakainin? Huh? Mabigat ba kayo sa akin? Oh. Amen? Nandiyan po ba kayo? Okay. The people said they had nothing to eat. Nagsinungaling sila. At ang sinabi nila, wala na kaming makakain. The Israelites said that Moses killed the people of the Lord. Ito yung reklamo nila kay Moses. Si Moses, papatay niya yung mga tao ng Diyos. Hindi naman totoo yun eh. Amen? They said, kaya galit sa amin ang Diyos. Kinamumuhian kami. Sa katotohanan, mahal sila ng Panginoon. Huh? Kaya nagalit ang Diyos sa kanila kasi wala silang kakontentuhan. Nagre-reklamo. Ngayon kinyo read Numbers, huwag magreklamo, lalo na sa mga bagay patungkol sa Diyos. Amen? Number 5, their complaining are contagious. Ang kanilang pagrereklamo nakakahawa. Amen? Tignan niyo ho, verse 4, ano? The mixed multitude. Adi, hawa-hawa na sila, ano ho? That was among them fell a lasting. Huh? Nagnasa sila ng pagkain, ano ho? And the children of Israel also wept again. Reklamo na naman. And said, who shall give us flesh to eat? Sabi na, sino bang magbibigay sa atin ng karne para kumain? So kapatid, hawa-hawa na. Alam niyo po ba, pag reklamador ka, makakahawa ka. Pag ikaw ay hindi reklamador, sumama ka, nakipagbarkada ka sa reklamador, maging reklamador ka rin. Kaya nga po, ang pagiging reklamador nakakahawa. The mixed multitude begins trouble. The children of Israel begin weeping. Amen? Naintindihan niyo, kapatid? Lagi kong sinasabi sa inyo, huwag kayong makikipagbarkada sa taong negatibo ang isip. Huwag ho kayong makipagbarkada sa taong mapag-isip ng kabiguan. Mahahawaan kayo. Amen? Andyan po ba kayo? Okay. Last but not the least, their complaining are displeased the Lord. Ito yung matindi. Ang kanilang reklamo, hindi natuwa ang Diyos. Basahin natin ulit, ano? Verse 1. And when the people complained, it displeased the Lord. And the Lord heard it, and His anger was kindled, And the fire of the Lord burned among them and consumed them that were in the uttermost part of the earth. Verse 10, then Moses heard the people wept throughout their families, every man in the door of his tent. The anger of the Lord was kindled greatly. Moses also was displeased. Tingnan niyo po mga kapatid, pati na yung leader nila, pati na yung lingkod ng Diyos, hindi na rin sila natuwa. Yeah, napikon si Moses, di ba? Alam niyo po si Moses, kung pag-aaralan natin, maamong tao to. Hindi siya basta-basta ang magalit, hindi siya basta-basta ang nagagalit. Hirap siyang magsalita. Pero dahil sa katigasan, pagiging reklamador ng mga tao sa kanya, alam niyo, nagalit, napikon. Di ba yung pinipreach ko sa inyo? Inutusan siya ng Panginoon, Moses, kausapin mo yung bato. Nandun ang tubig, bubulwak. Eh dahil sa puro reklamo, nakaranas sila ng uhaw. Di ba may tungkod siya? Kayong mga rebelde, sabi niya, hindi na kayo tumigil sa kakareklamo. Bah! Bumulwak ang tubig. Nalugod po ba ang Diyos dyan? Hindi. Sumuway siya. Kaya yung promised land, hindi siya nakarating. Natanaw lang. Ang lahat ng mga tao mula edad 20 pataas, nilipol sila ng Diyos. Yung 20 pababa, sila lang ang nakarating sa promise land. Tingnan niyo ako, Fred. Anong dahilan? Kasi nga po, nagreklamo. Members, sometimes magkakaproblema tayo. Sometimes magkakapagsubok tayo. Huwag kayong magreklamo. Bes na magreklamo, luluhod si Diyos. Amen? Ako, marami na akong naging karanasan na matinding pagsubok. Wala na yata akong naranasan ko na rin yung gusto kong pong umiyak. Pero wala ng luha na lalabas sa aking mata. Naranasan ko. Kaya kapatid, isa sa mga pinakaayaw ng Diyos ay yung magreklamo. Amen? Huwag kang magreklamo. Dahil hindi nalulugod, hindi natutuwa ang Panginoon pag nagreklamo pa. Biro mo kapatid, pinadala na sila ng karne, pinadala na sila ng mana, nagreklamo pa. Kapatid, sagana tayo sa pagkain. Kaya the result of their complaint was God's wrath. Amen? Upon them. Ang resulta ng kanilang reklamo ay galit ng Diyos. Amen? If you have a complaint heart, tanda natin, kapag ikaw ay reklamador, God withhold His blessing for you. Imbes na 3 days lang, naging 40 days at naging 40 years bago sila nakarating sa promised land. Ang nakarating lang ay yung mga edad na 20 pababa. Yung mga matatanda na, nanglilipol sila dahil reklamador eh. Members, lahat tayo nagnanasang buhay sa pagdating ng Panginoon. Tama ba ako? Yung hindi na natin maranasan na mamatay. Yung pag nag-rapture, datnan tayo ng Diyos na buhay. Pwede naman hingin yan. Hindi naman madamot ang Diyos eh. But ang required niya dito, huwag kang mag-complain. Serve God faithfully. Dagdagan mo yung oras mo sa Kanya. Lalo na kayo, mga young people. Ako na ang nagpapakababa sa inyo. Basahin niyo ang Biblia niyo. Give more time in reading the Word of God. Mahalaga yan. Kaya mga kapatid, iwasan maging bubulong-bulong laban sa Diyos. Amen. Laban din sa lingkod ng Diyos. Laban din sa gawain ng Panginoon. May kalakip po palo. Masakit pong mamalo, Panginoon. Amen, masakit. Compare sa pamalo ng pastor, ang pagkampastor mamalo, yung 1 hour, tapos na. Naalala ko, naranasan ko ng pumalo ng young people noon eh. Noong ang mga young people noon, yan, sina Daniel, sina Eunice, sina Jaire, yung magkakapatid na orfanaw. Naranasan na pinalo ko ng mga yan eh. Dahil humingi ako ng authority sa mga anak, mga magulang eh. Pag hindi marunong sumunod, papaluwi ko sila. Pinalo ko yan. Kaya tumino eh. Yung palo ko, ang hapdi niyan isang oras lang. Pero yung hapdi ng palo ng Diyos matagal. Amen? Hindi ninyo ho? Huwag lang magreklamo. Amen? Huwag kayo magreklamo. Huwag tayo magreklamo. Amen? Dear God, Heavenly Father, thank you so much for the wonderful message that you've given to us. Sana, Panginoon, itong message na to ay nagsilbing aral, liwanag sa amin na hindi po kami dapat magreklamo sa aming buhay. Dahil ang Diablo, pilit niya pong ginagambala kami para magreklamo sa Diyos. Hindi maniwala sa Diyos. Yan ang target ni Devil sa bawat isa sa amin. Nawa, Panginoon, itong salitang ito ay nagsilbing babala sa amin para yung blessing sasagana po sa aming buhay. Kundi dagdagan pa namin ang oras namin sa inyo, hindi po namin babawasan. Patawarin niyo po kami sa lahat ng nagawa namin pagkukulang. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.